Ibahin ang Efficacent. Methylsalicylate Top 4 Plus Menthol is the generic name of Efficacent Oil. If symptoms persist, consult your doctor. Efficacent Oil, ang mura at pinagkakatiwala ang ginhawa na pamana ng pamilyang Pilipino. Ito ang DCXL News. 558 kHz, 6 na dekada, maaasahan sa balita at serbisyo publiko. Ang himpilan ng RMN Network sa Mega Manila. Live sa radio at online. May naninirang puri po sa akin sa Facebook. Ano po bang dapat kong gawin? Anak po ako sa labas ng tatay ko. May karapatan po ba ako sa mga naiwan yung ari-ari? Ayaw pong suportahan ng anak ko ng kanyang ama. May pag-asa po ba kaming mag-ina? Alamin ang iyong karapatan, ipaglaban ang iyong katwiran. Makinig at dumulog sa nag-iisang abugada ng bayan, Attorney Claire Castro, kasama si Radyoman Rod Marcelino sa Usapang Batas. Usapang Batas sa RMN DCXL 558. Attorney Claire Castro, kasama si Rod Marcelino sa Usapang Batas. Magandang gabi po sa inyong lahat at bisperas ng Valentine's Day and Happy World Radio Day. Radyo Man, Jenny Pahilangas, ng alam po ni Radyo Man, Rod Marcelino. At syempre, narito po ating abogada ng bayan, Atty. Claire Castro. Atty. Claire, magandang gabi and advance Happy Valentine's Day. Yes! Hello, magandang magandang gabi sa lahat ng sumusubaybay sa usapang and Of course, sa yung partner. Yes, and happy World Radio hindi Day. Kita tayo magkikita bukas, si Rod na. Oo oh, uh, oh, nga, para, si ku... <laughs> para, Ay, hindi tayo magkikita bukas. <laughs> Mamimiss na naman natin ang isa't isa. Happy mm. World Radio Day. ngayong uh, Araw na to, Attorney Claire. Ah, mm -mm. Okay, World Radio, World radio, radio, Day. radio Day. Oo. oo. Bakit? Ngayon na-invent ang... Mm -mm. Ra radio. Talaga? Kaya ano eh, superposed kami ng mga... Ano nga ba yung uh, tulong ng radio? Ayun. Ay, oo, oo. Sa, Sa atin. bagay. Iba, lalo kang ng Atty. Claire, talagang lalo kang uh, nakilala sa larangan ng radyo. Mm -hmm. Oo. Oh. As Atty. Claire, ang abugada ng bayan. Nag-start mm -hmm. ako mag -radio. ano eh. Anong year ba? Naku, tapag-usapan talaga. Magbabalik na na ho <laughs> tayo. Hindi, <laughs> <laughs> at the time kasi president ako ng IBP, IBP, uh, Integrated Bar of the, of the Philippines. Yes. Kalao malabo na nabotas chapter. Mm -hmm. Na-invite lang ako, hindi ko alam na nasa radyo sila eh. Kasi at the time nung president ako, syempre active sila, di ba? nagre radio na pala sila sa DZMM, partner. Oo, oh, all the time. Tapos mm -hmm. sabi nun, oh, sabi niya, Claire, Claire, sama ka, sama ka. Sabi ko, ang gawin ko dun. Kala ko nandiyo joke. Ah, talaga. Kasi di ba pag medyo bata-bata ka ba, more on the FMK. Mm -hmm. Music, music eh. Yun pala, hindi ko mga tatlo mes nila ako in-invite, di ako pumupunta. Oh, hindi brandy, di di ako pumupunta. Mm -hmm. Saan so, ba yan? <laughs> Tapos yung nga, meron. Tapos nagtuloy-tuloy na ako doon. Diba? ba? Wow. Nagtuloy ako. Nagtuloy-tuloy kami doon. Parang hindi na yung IBP. Tapos ako nagtuloy-tuloy. Oh, tagapakinig mo ko dati eh. Really? Mm -mm. totoo yun. Pinapakinggan kita. Mm Tapos, yun. Hanggang sa... Kinuha ko ni Angel, ano, Boss Angel Palmones. Every Friday yun. Mm, -mm. Nang usapang de Campanilla. Yan lang. Nag-start na ron. ng franchise. You know. na. Andito na siya <laughs> And sa DXL. <laughs> uh -oh. -uh. So, nag-start yung career mo sa radio. Uh Oo. -oh. -uh. Nag-start siya. Siyempre, para bang, wow, talaga? Ako ba? Tapos, nung umalis ako, siyempre, yung IBP, hindi, parang hindi na siya kasama sa program. Nakuha pa rin ako. Tapos, tinatawagan nila ako hanggang sa nagbakasyon si Dindani ko noon. Tinawagan nila ako for one. Sabihin, oh, pwede ba ikaw muna? Imagine mo, buti nila nakuha nila yung cellphone number ko ulit, no? For one month, wala si Dean sa US. Ah, so ikaw so, talaga. Palit lang muna ako, mm, palit mm, mm, sab lang. Pero nangyari eh. Tapos, uh, pinaritay na ako ni Boss Angel. Ah, every gustuhan. Friday. Ayun. Yun yun. Hanggang so. doon na nagtuloy-tuloy. Nalapanap mo okay, so na ang pagraradyo, Atty. O, Claire. Oo. Mm -hmm. Doon. Ayan. Yeah. So, happy World Radio Day. Naku, ang dami oh. na bumabati, Atty. Claire. Talaga. Ayan. Happy, na happy Valentine o happy Radio Day? <laughs> Lahat. Pagbati. Good evening daw. Okay. Mm -mm. Ayan. Si uh, Mylene and Eric Angeles. Sila Laluwi lang po. Uh, faces si AJ. Ayan. Kay Anik. Maria Nanale. Si JP Sienes. Si Arn Arn. Mm, -mm. Si Rikul. Hello, Rikul. Sabi ni Ar uh, Atty. Pwede ko bang lang naman posible po bang mag-react kayo doon sa interview? Eto na nga. Eto nga. O, oh, kita-kita kita sa aming title. All this title. daughter oh, oh, ni Senator Rafi. Eto na nga, attorney. Ayun. Mm. Parang ano, ano, parang pang drama series ni ano Ate Helen Vela, yung mga datingan. Oh, kilala pa ba nila yun? <laughs> Oo oh, oh, nga, di ba? Ay, kilala yung mga... niyo ba ba yun? Eh, mali, anyway, mga bata pa tayo nun. Mga... Oo. Oh, oh. Bata pa tayo nun, In... nung panahon ni Ate so, Helen. Alam ni R&R yan. Ah. iba pa, alam mo, pag mga story, ang ganyan na yung mga anak-anak. Mm, -mm. mm Parang mga pang ano eh, no? pang maalaala mo. Kaya, talaga, ano, Ati Helen, di ba pwedeng si ano na? Uh, si Charo si Charo, <laughs> pang maalaala mo kaya pala, Atty. <laughs> Claire, no? na, na paghahala tayong ano eh, no? yung edad. Pag mga issue ng ganyan, no? mga anak, mga... Ano ba, kinilala pero hindi sinoportahan. Mm. Oo, oo, Tingin ko kahit ito, makipag-ugnayan kasi isang mainstream, hindi ito gagawing drama. -mm. -mm. 'di ba? Samantalang yung iba, pag buhay ni ginito nagagawan drama. Tingin ko ito i, i re reject <laughs> i reject na papalabas. Well, anyway, ah, uh, yun na nga. Ito naman, eh, makiki -ano lang tayo, makiki-hiram tayo ng content, actually content ito, ni Attorney Libayan sa batas natin na na-interview niya yung anak ni uh, Senator Rafi Tulfo. Boses no? attorney Claire yung ano. Oo. Oh. Kasi nasa abroad siya. Mm -hmm. Diba? Nasa US siya. Tapos, actually, mahaba eh. Parang may git one hour mga kayubi. Oo, no? Oh, Oo, yung interview. Nito, kung napanood nyo po. Uh Oo, uh, panoorin nyo po. Kasi nandun yung buo. Eh tayo, ang gagawin ko, maliban dito sa programa natin, partner, magbavlog din ako dito, hihimay-himayin ko siya. Okay? Kasi, oh, sige, simulan natin, di ba? Ikaw naman napanood mo yung ibang portion, di ba? Mga ako, diba? oh, ilang pahapyo, attorney clear. So, simulan natin kung paano, nung time na napanganak siya. Tama, no? Napanganak siya sa taning, taning ba yun? Tarlac? Taning. Oo. Okay. Isa, as, um, Ang sinabi niya doon is, mahirap yung buhay nila. Di ba? Okay, nakuwento niya. Mm -mm. Mahirap yung buhay nila. So, bakit yung title natin, legit na anak? Actually, dapat ano to eh. Hindi lang kasha Dapat nag-iisang legit na anak. Kasi bakit sabi natin nag-iisang legit na anak? Eh partner, lumalabas kasi base sa kwento na rin ng nanay niya. Sa ibang mga nabalitaan, uh, sa kay ibang mga salita na namutawi kay Miss Julie Licop, hindi naman makakailan ni Senator Rafi Tulfo na nagkaroon siya ng kaugnayan kay Miss Julie Likop. Mm -hmm. Kaya lang, lagi niya na yung Julie Likop person na wala na yung Tulfo. Diba? So, tingin ko mga kay UB ha, kasi nung napanood ko din naman si Senator Rafi Tulfo, nung nagpahayag siya tungkol dun sa allegedly, eh gusto siyang uh, i-blackmail. Parang kikilan extort pala, sorry, the word is extortion. Extort. Mm, -mm. Dahil humihingi daw to ng uh, parang hindi naman to hindi naman to financial assistance. More on, siguro done news. Basta humingi siya ng 100 million. Wow. 100 million sa mga, siguro sa mga taong hindi siya nagbigay ng suporta. Ah. Diba? Eh, kung tutusin, mahirap naman talagang hilingin yung 1 million, 100 million as support. Kasi, kumbaga, legit na yung, ay ano, uh, nasa edad na yung anak mo, um, hindi mo na makukuha, kumbaga, yung mga nakaraan taon, hindi mo na yun makukuha. Mm. Diba? So, ito is more on siguro, eh, may kaya ka naman, billion naman yung kinikita mo, ano ba naman yung bigyan mo yung isang mong lehitimong anak? Hindi naman support. ito para sa akin. Mm -mm. Yung anak mo naman, kasi hindi mo naman na sustentoan since day one. Diba? Since nasa sinapupunan, wala pa. Mm -mm. mm -mm. 'Yun po attorney. Ah, 'yun pa lang istorya nito, no? Okay, okay. okay. Pwede. Mm -mm. Okay. Tapos um lumalabas dito sa sa, sa kuwento partner. Ah, uh, kunin lang natin ha. Selektihan lang natin yung pinaka nito. Lumalabas na kasal. Ah, okay. Si ano, si Senator Rafi Tulfo at saka si Julia Licup. hindi Diya hindi niya 'yun dininay. Nagkataon lang partner na nakapag-asawang muli si Julia Likop at doon doon nangyayari partner na parang doon ang issue ni Sen. Rafi Tulfo na hindi niya nasabi kung bakit nagpakasal ulit si Julia Likop. Okay? Lumalabas kasi sa kwento na nawala ito. Partners, sandali lang ah Sige. Sorry mga kayubi ha, kasi may ako na amoy. Kumati yung ilong ko. Mm -mm. Kumuna pa. Sandali lang po ah. Siguro we'll just pause our break din po. Saglit lang mga kasama ha. Dahil may lalapit din po tayo kay ni Claire. Saglit lang po oras natin. 8.10. Mga karamdaman ba ang problema mo? Subukan ang bago Samton Plus Gold Santon Plus Gold Mas pinakas Mas pinahusa Mas pinagaling Makatutulong sa pagluna sa mga pamamaga Bukol At ipabang karamdaman sa iyong katawan Santon Plus Gold Mabibili sa mga butika Ngayon, Mula sa balita at impormasyon hanggang sa musika at kasaysayan, ang radyo ay nagsasalaysay ng na mga kwento ng ating mga buhay at nagbubuklot sa atin bilang isang komunidad. Tayo'y magbigay pugay sa kahangahangang radyo. Isang mensahe para sa World Radio Day mula sa RMN Networks, IFM at sa kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. So, patay ang 99.9% of bacteria and virus tested, believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa Bat soap manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Joseph. Five years na akong Santon Plus Herbal Capsule user. Walang ibang gamot na nakapagpagaling sa aking cirrhosis of the liver, kundi Santon Plus Herbal Capsule lang. The best talaga. Santon Plus Herbal Capsule. Pabibili sa mga butika. Ngayon, Mula sa balita at informasyon hanggang sa musika at kasaysayan, ang radyo ay nagsasalaysay na mga kwento ng ating mga buhay at nagbubuklot sa atin. Bilang isang komunidad, tayo'y magbigay-pugay sa kahangahangang radyo. Isang mensahe para sa World Radio Day mula sa RMN Networks, IFM at sa kapisala ng mga broadcaster ng Pilipinas. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state of the art facilities. Bea Alonso Paul for EO Executive Optical. Love your eyes. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 250 stores nationwide. EO Executive Optical, love your eyes. Sabay sa inyong pagkising, ihahatid ang presyo ng mga bilihin. Lagay ng panahon, resulta ng loto at police report sa programang Gising na Metro Manila. Tuwing alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, araw-araw, kasama sina Gerald Ulep at Ramsey Tirona. Gising na Metro Manila sa DCX L News 558 live sa radio at online. Sunfold Vitamin C Ang alkaline No Vitamin C ah, Ako nga pala si Herina Mayroon na kong UTI Sinubukan ko ang Sunfold Vitamin C At laking gula ko Dahil naging okay na aking paghihi Subukan niyo rin Ang Sunfold Vitamin C Sunfold Vitamin C Ang alkaline No Vitamin C Bukibigay sa pinakamalapit na butikas sa inyong lugar narito na ang programang hindi umuurong sa pagtulong sa PCSO. Bagong Pilipinas ang panalo sa kawang gawa at serbisyo. Halina at sabay-sabay nating tutukan ang programang handang umalalay at magbigay tulong sa bawat Pilipino. Hatid ay serbisyong publiko mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito ang PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong. Ang karamay mo sa bawat laban ng buhay. Tutok na tuwing lunes, alas 11 hanggang alas 11.30 ng umaga. Mapapanood din sa pamamagitan ng Facebook Live, YouTube Live ng DZXL at sa Signal Channel 309. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. PCSO. DCXL News, ang himpilan ng RMN. Attorney Claire Castro, kasama si Rod Marcelino sa Usapang Batas. Tuloy-tuloy tayo, oras natin, 8.14. Atty. Claire, shout out daw. Naku, nakikinig sa'yo, Atty. Oh. Si Maria Ruby Rose T. Samson, Princess Jezebel Genyorga, Micaela Prieto, David William Santos, Rafael Mariano, and students from PUP Open University. Nanonood sila at nakikinig sa'yo ngayon, Atty. Claire. Hi, hello po. Hmm. Ayan. Sorry mga ka ah. alam nyo, kaya ako madalas gumaganon. Medyo sensitive yung ilong ko partner. Pag may naamoy ako na iba, kumakati talaga Naligo naman ako, attorney ha? Ah, ako, hindi naman ikaw. <laughs> hindi, especially mga ka ah. explain hmm. ko lang. Pag may, meron kaming hearing, tapos yung, di ba, minsan yung may, court na bahain eh. Uh Oo. -oh. Sabihin ko na malabon, ang yari naman sa malabon. So pag nag-hearing pero ngayon hindi na. May, may lugar sa malabon, na doon kami nag-healing. Tapos nabaha siya. Hindi ko alam kung ondo yun. So, di ba pag natuyot siya, para siyang may molds. Mm -mm. So, pag gano'n yung amoy, partner, kakati na yung ilong ko. Uh, allered. Ano, uh, allered? Kaya minsan dito, di ba may air freshener sa atin. Kaya, tinatakpan kayo kasi kakati siya. Oo, oh, oh, yung very sensitive. Sa pasensya naman, may naamoy ako eh. Parang mm. sa panyo. Oh, Parang may oh. particle eh. Na. Well, anyway, tuloy na natin. Sige. Okay. So... Kaya ako legit sinabi pa. Ayun, di ba kasal sila? Kasal sila. Mm. Tapos nung buntis siya, nung buntis siya, nawala si Senator Rafi Tulfo. Ah, naglaho. Okay. Mm. Nawala siya. So, nung nawala siya, ang sabi, kinidnap. O oh, Tulfo yan, partner. Mm -mm. Pero dapat doon pa lang kasi medyo nag-isip si Ma'am ma'am ano eh si Ma'am Julie, siguro dala ng kahirapan, hindi niya kayang magpa-imbestiga. Kasi hirap yung buhay niya. ba? Diba? Kasi at that time yata, walang pa kakayahan. U pinuntahan oh. niya si Sen. Rafi Tulfo sa trabaho, doon na nga daw nakidnap. Hindi na nga daw yata niya alam kung paano makabalik. So, wala siyang pera. Pauwi. Ang tarlac. So, yon. So, nung nawala siya, ah, uh, ipinanganak na nga itong si Grendy, yung panganay. Eto yung kausap ni ano attorney. Mm -hmm. Mm -hmm. So pag pagkapanganak, 'di ba? Syempre, for how many years hirap yung buhay. No magkina. Okay oh, na kwento nung ano eh, no? Oo. Oh, oh. Ang grande yung kuno ng kasaysayan niya. eh. Kuno kwento niya. 'Di ba? Parang sa bahay ko lang sila nakatira. So, yun yung buhay niya na ah, sa akin Hindi lang. Hindi napaka-simple. Ang sa akin lang, hindi kaya nakalapit si Ma'am Julie sa angkan sa mga kapatid ni Senator Rafi Tulfo noon. Di ba? Oo nga, no? Tapos, e, rin kung rin nawala, yung hindi kaya siya nagtanong sa nanay? Nasaan yung anak nga. nyo? Hindi nyo ba nakita or what? Tama, Oh. Diba? Bakit, eh, uh, e, kilala din naman sila atwari ni mga kapatid, di ba? Sabi, at that time, parang ano na eh reporter na ba? Basta sa media na si ano. Si si, si Senator Rafi Tulfo noong mga panahon na 'yon. O oh, abangan daw a Friday. Story nila Miss Grande raw ang anong mala at Tony <laughs> Claire. na ibaba ba na ba? Parang may, nabasa na ako at dikto ah. Oo. Oh, oh. Ayun. After that, so ito ah, tignan natin ah. Diba syempre, mag-iisip ka, bakit, bakit hindi nakipag-ugnayan si Ma'am si Ma, si Ma Julie sa angkan ng tulfo. O oh, bakit nga ba, Atty. Claire? Tingin oh. ko walang pamasahe. Pero tarlac lang yun, ha? Eh, saan nakatira yung pamilya niya? Hindi na bang ha? Hindi ko alam kung Manila ba. Kahit na parang malapit lang naman. O, oh, di ba? Hmm. So, after that, partner, after that, mamalalaman mo na hindi rin nagpakita si Sen. Rafi Tulfo ng mahabang panahon. Ay, ah, yun lang. ba? Diba? So, siguro yung gap na yon dapat nalaman natin. Dapat pala tanong ato ni Libayan, hindi ba nakipag-ugnayan ng nanay mo sa mga tulfo? O kasi wala dun sa ano eh. Oh, di ba? Kwento eh. Oo. Tapos, ang dapat pala palang natanong, uh, yung lola mo, ang sabi ni Senator Rafi Tulfo, eh matulungin doon daw niya nakuha yung arnamana na niya, yung pagiging matulungin. Mm. Dahil nakikita niya. So, di ba? Kung matulungin talaga yung... Well, I, I think tama talaga matulungin yung nanay, di ba? Ni Sen. Rafi Tulfo, hindi kaya sila nakahingi ng tulong nung panahon na yun, nawawala si Sen. Sen. Rafi Tulfo. Yun. Ah, yun lang. di ba? Diba? Oo. Tapos, nung kinidnap, nung kinidnap, kasi nagsabi daw na kinidnap is yung employer. Mm. ba diba? Pero sabi ni Comcorv oh. Uh -huh. A. Match Attorney, I think nasagot po attorney yun ni Miss Julie sa interview niya with Miss Alona nag give up sila kasi wala siyang pera, nag-reach out siya sa aunt ni RT. Yun nga tiningin tingin ko, kaya nga sabi ko, tingin ko wala silang pamasahi, pamasahi tara. para pumunta uh -huh. sa kamag-anak, uh -huh. kung malayo, Taga saan ba ang mga tulfo before? Diba? So yon Well anyway, So bakit legit? Sabi ko, ba't siya legit? Siya lang ah. Siya lang. Kasi kung kasal, nawala siya, kailan lang naman nagpa, walang, nagpa, nag, nag-file ng petition for presumptive death, declaration of presumptive death, si Ma'am Julie Licop, kasi di nga nagparamdam si Sen. Rafi Tulfo. Aminado naman eh. Ito, hindi, hindi ito chismis. Sinabi ng concern na tao. Mm -hmm hindi nila naramdaman. Kaya nga, hirap na hirap yung buhay nila eh. Diba? Ah, uh, after that, nag-file ng petition for declaration of presumptive death. Tingin ko, mga kayubi, tingin ko, boyfriend niya na, si Mr. Pearson. Ah, okay. Kasi kung walang pera sila, ju si Ma'am Julie Licop, may magfifinance eh. Diba? Kasi occasion, hindi naman yung biro. Okay? Oh, mamaya pag-usapan natin yung mga ano nito ha, yung mga effects nito. Okay. So, kung ito ay nag-file na siya, di ba? Ano ang grounds para siya paniwalaan ng korte? Na i na patay. Pag presumptive death is ipa sa record patay si Senator Rafi Kasi di na makita. Ilang taon nang nakaraan. Diba? So, Bago ito, paniwalaan, ang, ang purpose, maliban sa succession, eh hindi naman succession yung pinag-usapan natin dito eh. Diba? Para madikti. Ma Kasi halimbawa, yung asawa mo na nawala. Mm, nawala naman ang Ang purpose Oo. mo is presumptive death. Sabat, dapat seven years soon. Para ah. ma-open mo yung succession. Para magmana ka na. Si declare, hindi namin makita eh. Hindi namin, ma hindi namin maayos ito mga ari-arian eh. Pero hindi ari-arian ang pinag-usapan dito, partner. Kasi wala nga. Diba? So, bakit nagpa-declare? Ito naman ang purpose partner sa, sa batas pa mga kayubia. Bakit kailangan mag-file ng petition for, the, for presumptive death itong si Miss Julie Lico? Purpose is to remarry. Ah, oo, kasi may ano na siya. Okay, hindi pwede masisi. Mm -mm. Ni Sen. Rafi ay nagpakasal ka eh. Diba? So yun yung purpose talaga. Kung hindi ang purpose mo to remarry, hindi, baliwala yung presumptive death. Okay? So, ngayon, anong consequence niyan? So, nagpakasal siya sa iba. Patandaan natin na kasal silang... Kasal sila. Kaya ang estado nung anak na si Grendy, lihitimo. Kasal sila ni Sir Rafi Tulfo eh. Hindi naman dininay eh. Anong dinayan? Kaya siya yung lihitimo. Lihitimo. Now, so, nung nagpakasal ng panibago si, si Ma'am Julie Licop, di ba? Naging Pearson siya. So, patay pa rin itong si Sen. Rafi Tulfo sa puso't isip ni Grendy. Pitong taon na siya noon, sinabi niya, pitong taon na siya, patay pa rin sa isip niya. Para nalaman na lang niya na buhay, 13 years old siya. Oh, ilang taon ang nakalipas. Ilang taon mm -hmm. kang, ilang taong patay si Santo Rafi Tulfo sa isip at puso ni Grendy. Mm -hmm. Ni Singko, wala Walang. kang ayuda. Wala kang financial assistance, wala kang support sa father. Okay? Eh, may nilabas dun si Miss, ano, may nilabas si Miss Likop na ibang mga, na, na kwento, may, meron siya mga, ibang mga pictures na nasa US, si Sen. Rafi Tulfo. Ayun. Wow. Nung nawawala siya, nung nakidnap siya at may ibang karelasyon. oh halimbawa na natin, mga kay UB na nagkaanak siya sa iba. Nagkaanak siya sa iba, ha? Uh, yung anak ba niya doon, legitimo? As far as our records is concerned, hindi kasi pwede mag-asawa si Senator Rafi Tulfo dito sa Pilipinas. Ha? Hindi siya pwede mag-asawa dito sa Pilipinas kasi siya yung dineclare na patay. Ah, okay. Di ba? Mm -mm. So, tanda, nakita mo, si Ma'am Liko pwede mag-asawa, siya hindi. Kasi ikaw yung patay eh. Ah, uh -huh, sa Hindi pwedeng magpakasal ng patay. Oo oh, oh, naman. Oo, oh, oo. Oh, oh, Hindi pwedeng oh. Pwede magpakasal ng patay. So, ang tanong, nagpakasal siya ulit si Sen. Rafi Tulfo sa ibang kay Congresswoman Jocelyn Bansa. Buwa, mm -mm. Dito! Sa Pilipinas. Parang 1995. Mm ba -mm. diba? 1995, nagpakasal. So, ang tanong natin, legit ba yung kasal niyo? base sa kwento at base sa records. Hindi. Bakit? Maliban man? lang. Maliban lang. Kung nag, nag file ng petition for nullity of marriage itong si Sen. Rafi Tulfo laban kay Miss Julie Licop. So, do doon sa sa issue na yon, uh, bulag tayo kung meron o wala. Kasi hindi rin naman nabanggit ni Sen. Rafi Tulfo nung nag-anunsyo sa sa radyo na hinihingan nga siya ng 100 million nito si Miss Julie Licop. So wala siyang binanggit na nagpawalang bisa siya ng kasal. Pwede lang mawala ang bisa ng kasal nila ni Miss Julie Licop kung nagpawalang bisa siya ng kasal. Dapat nag-file siya ng of marriage dito. Ni Sen. Rafi. Okay. So, tandaan natin ha. Sabi ko nga, baka hindi kaya ano, baka naman kasi ano, nagka-amnesia siya. Nung nawala siya. Kayubi, mga kayubi, natatanda niyo yung pelikula ni Sharon Coneta at Gabby Concepcion. Una kang naging akin. Di ba? May asawa siya dun eh. Attorney, talong ni Atak, hmm. paki-ask po si Attorney Claire, may affidavit of reappearance Eto ba? Ito nga. nga. So, punta muna tayo kay Sharon. <laughs> Di ba? Yung kay Sharon and kay Gabby, nag-amnesia si Gabby, nagpakasal siya. Pero ibang name. Kasi hindi niya matandaan yung pangalan niya. ba? Diba? So, syempre, kwento yun. Parang medyo imposible yun. Pero tingnan natin kung gano'n, diba? Pakasal siya iba. So, hindi niya alam na may asawa siya iba. Hindi kaya gano'n na nangyari kay Senator Rafi Turfo. Kaya lang pang pelikula yun, ha? Nakalimutan niya. Ay, shucks. Nakidnap ako. Pero nakasurvive ako. Paganyan diba? ba kailangan ng medical records pag nagka-amnesia ka, at ni Claire? Of course. O, di. Di ba? Want... Hindi kasi, di ba? Kasi na, na, napunta siya sa abroad, pero may final na divorce. Ang isang Rafi Tulfo. Pero iba yung middle name. Ah, uh, okay. Sabi ko, nagka-amnesia siya, nakalimutan niya yung totoo niya middle name. Di ba? Well, anyway, yung reappearance. Ito kasi requirement. Para! Yung subsequent marriage ni Julie Licop doon kay Mr. Pearson eh mabaliwala 'di ba? At aat mapako-consider agad. Kumaga, automatic mababaliwala yung second marriage ni Ms. Julie Licop dahil nagkaroon ng reappearance si Senator Tempo. Pero ito ang nasa batas. Required na mag-file ng affidavit of reappearance. Eto, tandaan nyo mga kayubi ha. Kung interested party kayo at walang affidavit of reappearance, you can file. Hmm. Ah, okay. Diba? Okay. Pero ito naman mga kayubi, ito ha, ah, ikaw tal-attack. Ta ta Challenge kita. Okay. Nandyan yung tao. Nasa radyo. Alam mong buhay. Senador pa. Di ba, mayroon naman siyang ginawang affidavit. Notaryado yun. Mm -mm. Naggawa pa siya ng certificate of candidacy. Notaryado yun. Kailangan pa bang isubmit ito sa local civil registry or sa PSA para sabihin buhay siya? Kasi kung ganyan ang requirement, dapat hindi siya kumakandidato. Correct. Kasi patay siya sa record. Patay siya sa record. Diba? Kailangan pa ba? Kasi yun ang requirement partner eh. Para mawala yung subsequent marriage ni Miss Julie Licop, kailangan na affidavit of uh, reappearance. Bakit kailangan ng affidavit of reappearance? Kasi alam nyo na buhay pala siya. Pwede kasi hindi siya sikat eh. Yung iba, ito, tingin ko, required ito sa mga hindi kilala na hindi magte-take, hindi ma-acknowledge ng PSA at ng NSO na buhay pala yan, no? Kaya hanggat hindi ka gumagawa ng affidavit of reappearance, yung subsequent marriage mo, yun yung mananatili. Yung first marriage mo, mananatiling wala. Pero dapat manatiling patay yung tao na absent. Attorney, tanong, nag-file ba ng divorce sa ang bansa daw po? US. US daw, oh Tal-attack. Mm. Mm -mm. Yan, yan. ba diba? So, kung pupunta ka sa court, halimbawa, ako yung lihiti mong anak. Ako yung lihiti mong anak. 'di ba? Sasabihin kaya ng korte sa akin na i-prove mo na buhay yung tatay mo, dapat may affidavit of free appearance. Napaka sa akin, walang logic 'yun. Eh nakikita eh. Kita mo lang buhay 'yun. Tumakbo pa. 'Di ba? Anong ano ang ano magiging utak ng korte para sabihin hindi ko 'yan, hindi ko papayagan. Hindi ko papayagan na totoo yung yung first marriage niya kay Miss Julie Lico kasi walang affidavit to pre-appearance. Eh, ang dami ng affidavit na ginawa niya ni. Eh. Buhay siya. Ayan o. Oh. Ayan o. di ba? Diba? Tingin ko, kaya kailangan yung affidavit to re appearance kasi hindi naman lahat ng tao na nag, uh, reappear nag alam ng PSA. Pero iba yung sitwasyon. Yung Sen. Rafi Tulfo. Kitang-kita kasi siya. Ayun, no? Buhay na siya. So, di ba dapat nga automatic na na wala na yung marriage ni Miss Julie Lico. Ang tanong naman natin, humiwalay na ba? Si Miss Julie Lico. Kay Mrs. Mr. Pearson. Mm. Kasi, conflict yun. Conflict yun. Makukonsider pa niya sarili niya as the wife? Oo nga. Kung hindi naman niya hinihiwalayan si Mr. Pearson. Yes, ang question yun. So, pero hindi pa rin magagamit ito ni Senator Rafi Tulfo. Hanggat hindi niya pinawawalang bisa yung kasal niya kay Ms. Julie Lee Ah, kailangan talaga kailangan porny. niya magpawalang bisa ng kasal bago siyang pakasal ng panibago. Ah, oh. oh. And that is nullity of marriage. Marriage. Oh, ang tanong natin. Naging US citizen ba siya? 'Di ba? Ang sabi ni Grandy, doon sa interview, may nakita siyang US passport ng tatay niya. Ah. Oo. Oh, so, ibig sabihin... Mm. Oo. Oh, oh. Okay. Doon sa U.S. passport, anong gamit na middle name? Yun pa. Dahil lumalabas, oh, oh. iba daw yung ginamit na middle name sa divorce. Ah. So, kung iba ang ginamit niya na middle name sa divorce, hindi siya si Rafi Tulfo na senador. So, mananatili pa rin siyang kasal ke. Miss Likop. Diba? Mm -mm. And... Siyempre, kung pap ilalabas niya yung divorce. Na-divorce na ako diyan eh. Mm, mm At ano to? Valid to. Pakita mo yung citizenship mo. Grabe no, at mm. ni Claire, masa masalim mo. Pakita mo yung US oh. citizen ka. At kung naging US citizen ka. Okay, kung naging US citizen ka, ni-renounce mo ba? Oh, which is ito nga, attorney, irrelevant na ang relationship between Julie and new spouse according to Tan Attack. Ang issue talaga natin po, attorney, is moral tarpit, ano, tarpitude to ni Tulfo ang, and citizenship niya. Yun, di ba? Uh, actually, sa moral tarpitude, to, kung walang ibang case, maliban sa libel, hindi siya, hindi siya mar marirase. What diba? is moral tarpitude? Dude, yung para bang wala kang immoral parang yung, yung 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 yung, ano mo yung uh, naging kaso mo it concerns kung ano yung pakikipag pakikipag tawag to pakikipagtransaction mo sa tao na may panloloko may ah, ganun eh it's more okay. on the morality eh oo oo oo, diba mm, mm, mm. so kung maliban sa libel hindi naman nagsampan na ibang kaso si si Miss Likop wala tayong pag-uusapang moral torpitude diba So, So, yung citizenship ba? Eh, sabi nga ni Grendy, nakita niya yung passport. Kung naging US citizen ka, tanong natin nga, anong ginamit yung pangalan dun? Kasi attorney, sa pangalan, magkaka... Magkakaiba. Mm, that's another, diba? ano na naman. Magkakaiba. Pero mahirap niya patunayan yun kasi may, may, pinakita si Miss ano eh, si Miss Lu Judy Licope. Eh. Halos lahat ng halos lahat ng kanyang yung yung info about himself nandoon maliban sa middle name. Eh attorney bali kay natin may tanong ah. dito. So lumalabas ang tagapagmana ay si Grandy. Mm -mm. Okay. Okay. So, yun natin ha. Dapat natin muna malaman mga kayubi. Sana nakikinig siya para malaman niya kung anong legal niyang gagawin. As of now, as of now, base sa lang sa nakikita natin at nadidinig wala siyang ibang naging asawang legal kung hindi si Miss Julie Lico. Okay? So, lumalabas, isa lang ang anak niyang lihiti mo, si, si Grendy. So, yung dalawang anak niya, kay Miss Jocelyn Pua, illegitimate. ba? Diba? Okay. Pero kung ipapakita niya na null, null and void yung kasal niya, dumaan sa korte, dapat hindi dumaan sa korte, ha? walang record-record lang na switching, ha? Pag hindi dumaan, dumaan sa korte. Pag sa korte, yan. Oh. Di ba? Uh, hanggat wala nun, i-legitimate yung dalawa. At, maliban dun. Sabi kasi, nitong si Grandy, may isa pang anak kay Lizelle. Di ba? Mm -hmm. So, yan. Yan. 'di ba mga kayubi? Sino ngayon ang magiging tagapagmana? Eh di dun sa pinakasalan attorney clear na anak. Okay. So as of now, kung maaayos natin 'yan, tapos si Miss Julie Licop, wala na si Mr. Pearson at pinaglalaban niya yung kasal niya kay Ramon Tulfo. Ay sorry. Kay kay Rafi Tulfo. Tulfo. Kay Rafi Tulfo. Tagapagmana ni Senator Rafi Tulfo si Julie Licop. Ah, Eh kung hindi ayusin ni Julie at or ni Claire? Dapat ang mag-ayos si ano? Hmm. Si Rafi Tulfo. Ah, okay. Di ba? Okay. Di niya pwedeng sabihin na yung presumptive death, yung kaso na yon ay eh ginawa lang ni Julie Licop in bad faith. Kasi kung in bad faith yon mas lalo siyang lulubog. Mas lalong walang bisa yung presumptive death, lalabas na walang bisa yung pangalawang asawa ni Julie Licop at lalabas na kayo talaga kasi in bad faith pala yung presumptive death. Ni mas lalong ano mas pa. Lalo siyang so, lulubog hindi. doon, hindi mm -hmm. niya pwedeng sabihin yun. Diba? Kung, kung i-analyze ia mo lahat yan, hindi niya pwedeng gawin yun. Yun lang. Mm -mm -mm -mm. So, ngayon, meron ako isang nabasa kasi, nakaso. parang may physical reappearance pero syempre, hindi alam ng NSO. Oh, paano Saka na ng, Attorney may May, kaso oh. to eh. Syempre, di naman sikat eh. Diba? Ang sabi ng court, dapat, ang gawin mo is mag-file. Mag-file ng affidavit of pre-appearance. Okay. Diba? ba? Mm -mm. Pero ngayon, kung sino man ang interested party, they, kahit hindi na si ano eh. Sino sino ba interested party? O baka si Miss Julie Licop, hindi niya to alam. Diba? ba? ka lang. Affidavit to pre -repanse. Pero for me, it's redundant. For me, ha, tal attack, it's redundant. Because he's there, nag-file siya ng ano affidavit, alam na rin ng NSO, lahat ng buong mundo, halos. Worldwide nga yung program niya eh. Mm -mm, napapanood. So, hindi ba pwedeng judicial notice to? Para ba sinasabi natin, oh, kapag ka, kapag ka Monday and Wednesday, parang ganito mga kayubiya, pag Mondays to Wednesdays, may Senate session. Kailangan pa bang i-prove yun? Hindi na, di ba? Dapat judicial notice na lang yun. Di ba? O tuwing ano, tuwing May, karaniwang umuulan. Kailangan mo pa bang i-prove yun? Sa Pilipinas, ha? Di mo na kailangan i-prove yun. Eh, kita, kita mo, mo naman, yun. Eh. Sabi ni Bangor's hmm. attorney, Claire, nung malaman na buhay pa pala si RT, kasal na si Miss Julie, nagkaroon daw ng huh? usapan na wala ng pakialaman. Ah, Pwede pa po ba yun? oh, okay. Ito, ang aabuso yan, mga kayubi. Uh, aabuso yung ganyan. Na wala tayong pakialaman. Hindi pwede yun sa batas, partner. Meron ganito ha, mga kayubi. May isang isang case to. May isang notar notary public. Pumirma siya, ninotarize niya. Yung kasunduan ng dalawang mag-asawa, maghihiwalay tayo, wala tayong pakialaman. Pwede ako mga eh, pwede na ako makipagdilasyon sa iba, pwede ka makipagdilasyon sa iba. Ni notaryo. Nako! Mga kayubi, unitary public Napagalitan. pagalitan, na censure. Maliguan. Kasi bawal. Aha. Okay, bakit bawal? Hindi nyo pwedeng i-shortcut? Cut the process ulit? Hindi pwedeng i-shortcut yung batas. Korte talaga ito. Oo, partner, nai. kasi ganito. Kung gusto mo na makipagrelasyon na sa iba, eh di magpawalang visa ka ng kasal. Mahal. Kaya naman niya eh. Ang problema, oh, oh. Anong ground mo para mapawalang bisa ng kasal? Naku, umikot na ta tayo na umikot ng tungkol sa batas, mga kayubi. Sige, kung magpapawalang bisa ng kasal, si Santa Rafi Tulfo, anong ground niya? Ano nga ba? Legal, ah. Kasi kung may marriage license kayo, prove. Kung may marriage license kayo, di ka makakaligtas. Kung nasa edad kayo, di ka rin makakaligtas. Di ba? Lahat ng requirements, nung bago kayo kinasar, na-comply na na nyo, di ka makakaligtas. Oh, so, ano um, pwede niyang ground under do sa family code natin? Psychological incapacity. Ah, patunayan yan. Oh, eh. ito ngayon. Psychological incapacity. Sino ang may deprensya? hindi ah, di patunayan ng bawat ano. Sino psychological incapacitated? Si Julie Licop? O si... O si Senator Rafi Tulfo? Oh. So dapat... Mga kayubi, tingin mo, kung psychological incapacity ang papasok dito, sino ang sino ang dapat na i na psychologically incapacitated? Oo, nga. Di ba? There's the, the unwillingness to to perform the essential marital obligations. At to, si ni paano ang, yun? Unwilling. Si Grandy, hindi siya nabigyan ng sustento, no? Oo. oo. Pati pati college, yung mga kayubi, na, kung napanood nyo, pati college hindi siya nag-provide. Kawawa, ano? Tapos, ang sama, partner, pero sabi ko, ito, ito, itong, itong video na ito, na interview, hihimay-himayin ko to kung paano. Imagine mo, partner, sa edad na minor, minor de edad, siya, sinasama siya, tuwan-tuwa daw siya eh. Shopping, mamahaling hotel, pero laging may kasamang girlfriend. Ginagamit lang pala siya, panapal, para hindi siya hindi siya pag hindi mapag, hindi mapaghinalaan si Senator Rafi Tulfo ni Jocelyn Puwa na nambababae pero laging may kasamang girlfriend. Ah. So ang nagiging ang nagiging kasangkapan niya yung yung bata. bata. At sa edad na napakamurang edad na expose siya sa immorality. And that's very it's just wrong. And it's dramatic, Attorney Claire. Oo, oo. Kasi thinking niya, tama yun. Di ba? Pwede daw po bang is a file sa Senate? <laughs> Ito, yung immorality niya. Naku po. Uh, Tingin ko, hindi naman na sila. Ano na, parang give up na si Ani. Eh. O oh, yun siya daw po bang shopping allowance, Attorney Claire, considered as sustento yun? Shopping allowance? Pinag siya hindi shopping, siya, hindi, hindi siya, hindi pinamasyal. Siya ah. Hindi siya sustento. Pwedeng gift? Oo. Asustento dapat consistent. Child abuse, pagka hindi na sustentohan, Atty. Claire? Oo. Mm -mm. Pero, anong year ba yung child abuse? 1991 ba? Yan Oo, pwedeng lang. pumasok. Oo. Oo. Pero kasi hindi na nga, hindi nga nag-ano si, ano eh, si Ma'am Julie Lee eh. Di ba? Kasi at that time siguro, nasa US siya. Ang tanong natin, part, kailan niya na lamang kasal. Ah, oh, lang. Kailan niya nalaman na kinasal? Itong si Rafi Turfo, kailan lang ba? Di ba? Pero nakapagtataka na attorney, tahimik lang si Miss ano, no, Julie. Actually, hindi siya tahimik. Nagsampan na siya ng kaso. oh, yun Ang naman tahimik, pala. yung mainstream media. O, oh, kasi wala tayong ano eh. Ito nga, oh. ang sabi ni Ma sabi niya, sabi ni Grandy, may presko ng nanay niya. Patungkol sa mga kasong isasampa. sampà oh. Ang daw taong lumabas pero hindi nga daw lumabas sa news. Ah ganoon. Parang nakita ko lang isang news yung ano eh Channel 5. Pero hindi masyado na pag-usapan. Oo. 'Di ba? Hindi nga nila pina-follow up ano nangyari daw sa bigamy case. Ano nangyari daw sa falsification case. May mga kaso si Senator Rafi Tulfo na hindi naman tinetake up ng mainstream. Especially ng Channel 5. 'Di ba? Nako, yun lang. Oh, yun. Sige, partner, basahin natin to. Uh, okay. May hinahanap si Tal Atak. Oh, ay, nako, Hindi, ito naman, batas ang pinag-usapan natin dito. Not for anything else. Kaya ako kailangan i-explain yung legitimacy. Oo, kasi Sino baka, baka naman, naman, siya lang. baka naman, attorney, kayo din po ay nasa ganitong sitwasyon, di ba, at mabigyan tayo ng uh, kaalaman hmm, tungkol dito. Uh, Siyempre, ito lang naman na masarap itanong kay Sen. Rafi Tulfo. Ayaw niya na sinungaling, di ba, mga kayubi? Ayaw na, ayaw niya niyan. Nagpapalay detector test nga yan para masiguradong hindi ka nagsisunungaling eh. So, ang maganda itanong dito, siguro kayo din mga kayubi kung gusto nyong italong, nasan siya nung nakidnap siya? Nasan nga? Nasan siya noon? Oo, Bakit niya iniwan yung mag-ina niya? Bakit, bakit pinaniwala niya na patay ka na? Ba bakit napaniwala mo napatay ka na. Oo. Oh, Atty, ni ako si Tons, paano do po atty ni kung may last will yung lalaki? Hindi pa rin. Hindi mo ma-deprive ang asawa at anak mo, especially the legit ng kanilang legitimate. Pag sinabi natin legitimate yung share, yan yung inalat ng batas. Kahit gumawa ka ng last will. Maliban lang, kung masama pa rin ang, hindi pa rin maganda ang puso mo, tatanggalin mo lahat ng properties sa pangalan mo. Lilipat mo sa iba para ma-deprive yung totoo mong pamilya ng shares. Eh paano ngayon kung wala na nakapangalan sa kanya na? Eh, wala na tayo maghabol. Mag mag Di ba? Pero wag ka naman ganun. Pinabayaan. hindi, hindi, si Senator Rafi Turbo to Sa iba ha, kung ganun ang sitwasyon, nang ka na, iniwan mo na yung pamilya mo, wag ka naman masyado maging masama. Di ba? Wag ka naman maging masama. Especially kung kaya mo na maibigay. Di ba? Sama na nga ng, magiging masama na nga yung loob sa iyo ng anak mo tapos pero kung sa ibang sitwasyon attorney Claire yung lalaki halimbawa ganoon nga yung ginawa hindi pinangalan ay eh, pinangalan na sa iba yung ari-arian niya o paano yun wala na talaga mahihirapan yun na nga mahihirapan yun na nga iba. ibig sabihin natin ano niya ipapangalan sa iba sa iba na niya oo ganun attorney eto ang tanong paano naman naka-acquire ng property mga yan? Diba? Ano muna, ano muna ang trabaho? Magkano sweldo? Paano naka-acquire ng property? Yun pa. O, di pwede mm -mm. mo i-question later. Kaya lang sabi ko, madugo na yun. Masyado ng ano sa... <laughs> madugo. <laughs> diba? Mm -mm. Yun. Okay. So, sabi dito ni... ah uh, uh, Okay. Angela Gonzalez, saka iba talaga si Idol. Ayan. Mm -hmm. Alam mo, para itong pinag-usapan natin, first part pa lang ito. Talaga Andami, ba, Tori? Mm, -mm. Siyempre, gusto ko muna pag-usapan yung batas, ba't nagkaganon, di ba? Siyempre, partner. Ang um, daming, ano, No, ang daming uh, aral mo sa batas, Tori ni Claire, no? sa kaso lang na ganito, no? Oo. Oh, oh. Di ba? Bigami, nality of divorce. marriage, divorce, divorce oh, eh, reappearance. Ang mo. Kahit kung nagpa-divorce siya kung nagpa-divorce siya. Sabi ko, di ba, unang-una -una may problema na sa middle name. Pangalawa, sabi ni Ma'am Julie Lee, kung pala daw talaga siya natanggap na petition, ay, na, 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 na summons from the U.S. So, saan mo in-address? Saan mo in-address yan? Ba't di yan nakarating? Kay Ma'am Julie. Tapos, paano ka naging U.S. citizen? Ay, eh, nagpaka nagpakasal yata. Mga kay UB, ah, nagpakasal ba siya sa isang Filipina na naging US citizen na. Kasi meron daw siya na naging asawa dun eh. Iba na naman to, Attorney Iba. Claire. Iba. So, ang tanong natin, kailangan ba to malaman ng Pilipino? Of course. Bakit if, kailangan natin i-discuss to? Of Iba? course, if you are a public servant, kailangan, di ba? Kaya nga public eh, we have mm. to know. Di ba, Attorney? So, sabihin nila, Baka naman ano, uh, naninira lang yan kasi wala kasi Senator Raffi Tulfo. Mm -mm. Kung siguro sa iba ito nangyari, halimbawa na, na nangyari sa ibang, sa, sa, ibang, ano, sa ibang politiko, eh, ito discuss pa rin natin. Oo nga. Eh, discuss pa rin natin. So with this lang, ang gusto lang natin malaman, ito ba talaga yung kulay niya? O nagbago naman nung nagkaedad na? Diba? Siyempre, pagka bumabait naman, let's give him a chance. Ano ba sabi ni Grandy? Eh, so, kung naman nakikipag-usap pa sa kanya hanggang ngayon eh. Di ba may nag-email pa nga, dyan sabi niya na ginamit yung, sabi na pinapatigil o sabihan na yung reputation. Ay, si ano, kasi na nag-demanda yung nanay niya, uh, parang si Ra ito, toto. Ito, ito, siguro yung logic ng partner kung ba't niya nabanggit. Di ba, ang sabi niya mga kayubi, sa tuwing magkikita sila, tapos bigla naghihiwalay kasi US siya, maghihiwalay sila. Hindi na ako tumatawag wala nang communication. So tataka siya bakit after ako magpunta sa Pilipinas, wala na. As hindi na siya kinokontak. Ang katwiran, nawala ko email address mo. nawala ko 'yung cellphone, ay cellphone number mo. Nawala lahat 'yung means of communication natin. Galing, no? Kasi hindi naman siya mahanap-hanap. Tapos nung nag-file nung nag daw ng kaso yung nanay niya, sabi niya 'yung 'yung account na niya, niya, mahirapan kang hanapin kasi naka-private siya. Correct. Si naka-private siya. Pero bakit all of a sudden, na contact siya ni Ralph? It's so it's easy for them to contact her. So bakit sasabihin na nawala ko yung number mo, nawala ko yung email, uh, email ano mo address mo? When it, when it's so easy for them to reach out ngayon. to reach him to reach her out. In so many ways na kaya, nakaya bakit dati hindi niyo ako makontak? di mm, mm Diba at the time kasi na gusto niyang contactin to ask help yata for yung pagka-college niya. Kasi nahirapan na. Financially. Hindi niya makontak. Grabe no. Diba? Yun na yun eh. Yun na lang. ba diba? Yun na lang. Diba? Para, diba mahilig ka naman tumulong? Bakit according to your daughter, hindi mo siya natulungan? sa o araw sa mga sa mga sa mga sandaling kailangan kailangan yung tulong niya nyo hindi ka nakapagbigay ng tulong. Yun lang, yun lang. Eh, matulungin naman siya. Ang dami-dami nga niya natutulungan. Ang dami nga mga supporters. niya, ay, ay, basta nakatulong. Diba? Bakit yun? Yun, yun, yun yung talong niya. Na para bang, dami naman pagkakataon na matulungan mo ko, matawagan mo ko. Ba't, diba, Sabi ko, pitong taon, wala. Eh. Doon pa lang, kaya bang magtiis? Well, anyway, siguro talagang may ganun tao. 'di ba? Kailangan ba natin malaman na gano'n siya? Eh nalaman ng attorney. Eh may reveal eh. 'Di ba? May nag-reveal. So sarili mong pang-anak. So Sabi ng anong ating isang kayubi, we demand ano that the public official malaman natin yung kanyang moral ano. 'Di ba? Uh, uh, values or oh, something. Oh, totoo yan. Totoo yan, totoo yan. Kasi uh, nag-change na ba siya for a better person? Well, anyway, makikita mo naman sa Senado. Kung bago siya. Mas tumindi ba? Nag-mellow down ba? Ano siya? Attorney, break mo na daw. Saan daw ang date mo bukas? Sabi ni Talataka. Ay, wala. <laughs> Dito ang date ko sa radio. Sa <laughs> date niya si Kuya Rod. <laughs> Ayan. Uy, Mikey, oo, tama yan. Matindi pagka-allergy ni Attorney. Oo, oo, alam mo, Basta konti lang. Meron time, partner. May time. Mm. May hiling ako sa Pampanga. Tapos, nasa kotse ako ng kliyente ko. Tapos, may air freshener siya. Ang kati talaga na ilong ko. Eh, di bahing ka na ng bahing. Nilignat nga ako noon. Iinasma ako eh. Ah, yun lang. Kaya kung mapapantay yung ganun ako ng ganun, ibig sabihin ah, na kumakati siya. may naamoy May something ka. here. Ang baka yung pag-spray <laughs> kanina at warning. Eh, siguro lang. kasi may mga malilita particle eh. Oo. Oh, oh. Attorney, ba't ka na lang daw mag-abogado ni ano, Miss Likop? Hindi na niya ako kinakontak. <laughs> but if you are willing? Tignan ko yung re ko yung records. Okay. Kasi marami akong tanong eh. Marami akong tanong na hindi pa nasasagot eh. May UB daw ba tomorrow, Valentine's Day? Ay, oo naman! Alam mo mga kayubi ganito Pwede daw no kayo magpadala ng chocolates and flowers tomorrow. <laughs> uh, alam mo mga kayubi ganito yan. Hmm. Sabi ko nga, hindi ko masyadong sinaselebrate si ano? Ang Valentine's Day. Oh. Kasi gastos lang yan. Commercial siya masyado. <laughs> Tignan niyo yung mga mall. Lahat may cupido. Kasi sa atin mga kayubi, mm -mm. each day with you becomes a Valentine. Ah. Oh. <laughs> yun yun. Di ba? Wala akong background dapat, na Special na. <laughs> ano dapat. Special, always oh, oh. a special day pagkasama kayo. Correct. Wala nga kaming date tal-attack ni Atty. Claire tomorrow. Magpo-program si Attorney Claire Program kasama po. kayo. May hearing nga ako Oo. eh. Dami pang hearing eh. Grabe at ni Valentine's Day. Oo, oh, oh, kaya nga misa na ganito mga kay UB, pag isang court ganito. Ah, oh, pwede ka ba? Feb 14. May hearing. Pwede naman, ba't naman hindi? Eh, Valentine's Day eh. Oo. Oh, oh. may, may ganun sa court. Ma parang, oh, anak ko nga, oh, sipag-sipag mo, Valentine's Day eh. Maghihirin ka. Ba't naman hindi? Birthday ko nga, hindi dito. Pang mayaman <laughs> daw yung ilong mo. Ay, <laughs> ah, ganun. <laughs> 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 hindi naman, siguro kasi Sabi ganito. Sabi ni Kadama, Jordan. <laughs> Siguro may lahi ng asma yung nanay Oo. ko. Kaya lang hindi, hindi nilalabanan ko kasi siya. Mm -mm. Pero ito, tandaan nyo, part, mga part, mga kayubi. Pag straight, pag straight na three days na, well, anyway, sanay na siguro yung katawan ko, na wala halos tulugan. Ayun yun lalo, attorney? Kati yun ang lalamunan ko. Ay, yung stress din. Kati siya. Oo. Kasi nung hindi ko pa nare-realize na yun yung cause ng pag-ubo ko, partner. So, tuloy-tuloy lang yung puyat ko. Two, two hours. Misan wala. Sanay ako noon. Sanay ako noon misan walang tulugan. Oh. Nagawa ng pleading. Tapos four o'clock or five o'clock, punta doon sa may tennis court, te tennis. Ganon. Grabe, Torny, ha? So, pero hindi pa siya umatake. Lately na lang nung nagkaanak na ako, partner. Oo. Oh, oo oh. na Narealize ko na yung pagkatinalalamunan ko, yung pag <clears throat> ko, speak of puyat. Uh, ang kati niya talaga. Mm -mm. So, nung pinatingin ko siya sa doktor, malinis siya. So, sabi ko mukhang yung puyat. Kasi di ba iba, allergic sa ganito, allergic ah, sa kanya. Ah, stress. Ako more on, mm -mm. dapat hindi mag-straight ang puyat. Ayun ay, lang. Wait, attorney, sabi ni Ramon Tuano, sabi ni Talatak, saan daw tayo tomorrow? Nandito po kami bukas sa uh -oh, DSAXL. Dito niyo yun po padala. Po, ano, oh, mo o, yung na chocolates ano chocolates and flowers. Dito po niyo padala. Ito mga mm -mm. kayubi natin. Pwede ba pa pa-designan mo naman itong booth natin. Lagyan nyo naman ng mga puso para feel naman na Valentine's Day tomorrow. Lalo na ito si Niel. Para magustuhan ng mukhang dapat feel naman din Don, gusto magpa-photo booth ni Aniel. Ator ni Claire. Oo. Itanong natin si Niel kung may date. Lika dito, Niel. Niel, lalika dito. Dapat may background dito. Ano ba yung wala tayong background ng Valentine's? Oo oh, nga. Sige. O oh, yan. May date ka ba bukas? Wala po. May paso. Hindi Bakit wala? Hindi ko pinayagang mag-date. Eh, Kailan kayo mag-date? Sumiting. ka mo na ngayon? Dali. Hello. Happy Valentine. Sino? nag flash. <laughs> nag flash. Sino? Channel yata. Channel... Five, five, eight. <laughs> Yan. Okay. Teka, ano, partner, hanggang may oras pa, basahin nga natin mm -hmm. yung mga ano. Sige, ator ni Claire. Okay. okay, okay. Wala ka na dyan. Wala Eto dyan. na. Puro Mata ano si na eh, puro pagbati na eh. Yung ano, yung mga message, teka lang. Si Addictus Rex, nine na, usapang bitin. Oh, yun yun. Teka lang. Si Addictus, <laughs> batay na. Tegay. Kailan ba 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 ba? gases ng attorney, wag na mag-decor. <laughs> ganon. Uh, oh, si Stone Trooper, alam ko kung ano naaamoy ni attorney Claire. Naaamoy niya na ang BS ni Raffy. Ay, ganun. Talaga? Mm, mm Ano yung BS? Mm -mm. Hindi ko maintindihan yan. <laughs> si Hilya yan watching from Puerto Princesa City daw, attorney Claire. Ay, hello, Puerto Princesa. Ayan. Palawan. Oo, Palawan siya pala. Hiling attorney. ako dati dyan eh. Uy, sa nah, Palawan, nah, nah. alam mo, may eh, masarap na kainan dyan. Attorney, would you mind if you're if you will answer this? Sige. Alan A. Vlog, ba't ka puro tulfo? Nakakahalata na ako sa iyo ah. Nasaan ka, nasaan ka? Ang pangalan niya? Si Alan Alan V. Of vlog. Alan oh, A. Vlog. Saan ba ako lagi nag-tulfo? Nakita mo na ba yung Batas with Attorney Claire na YouTube channel? Mm -hmm. Ikaw, wag kang magbintang. Kasi hindi yan totoo. Baka ngayon ka lang nakapanood o nakapakinig. Oo. Ano ba Oo. topic namin kahapon? Sige nga. Tulfo ba? Hindi, Ad Senator Joel ha. Oo. Oo. Anong topic namin noong Friday? Tulfo ba? Hindi. Hindi, di ba? Mm -mm. Ikaw Alan, ngayon ka lang dito. Pero welcome ka pa rin. Love ka pa rin namin. Love ka pa rin. Oo. Happy Valentine. Huwag lang ganon, kasi siguro bago ka magsabi ng Tulfo ka lang palagi. Hindi naman po. Tignan nyo muna lahat yung topics namin. Every day at oh. tignan mo rin yung topics ko sa YouTube channel ko. And in all fairness to Attorney Claire, even kahit kahit Tulfo, Attorney may na- naku na- nakukuha kami sa iyo na paliwanag, lumalawak yung kaalaman namin tungkol sa batas. Ako doon ako tumitingin eh, kung ano yung paliwanag mo na natututunan namin base sa batas. Oo, saka oh, masalimuot naman talaga tong buhay ni Senator Rafi Tulfo. So, Oo. mas maganda pag-usapan kasi may menong kaakibat na patas sa susunod ano mangyayari oh, oh, Abangan diba? mo may part 2 pa yan. Oo. Uh, okay. Ay, sit, sit, uy si hindi ko alam paano pronounce mo dito. Taich Hans Very Zamonte. Pagba, pagbati mula sa bansang Qatar. Uy, hapon sa kanya. Ah, okay. Mm. Ayan. Si Juan is the one. Good evening po. Ayan. And Don Eric Angeles. Ito, kiniklaim ko to kamag-anak ko. Pala, pag, ang middle name ko. Hindi ako nagbabago ng middle name. Angeles po yan. Ah, uh, si Lord Glenn, Alex Ginto, si Maylin. Oh, the mo sabi ni Tai Chance Very sa Monte, madami po kami natututunan tungkol sa batas. Mm, -mm. Tapos, ah... Uh, ayan, si, of course, si, si Alicia Doctor. Ay, nakahabol daw siya. Uy, bumabati na si Colt45. Happy birthday and happy valentine sa asawa niya, si Gay H. Ayan, o, oh, bati na kayo dito. Sige na, dahil pala mabasa natin. Oh, si oo. Oh. Feli Mai. Uy, mula Penang, oh, Malaysia. Uy, from Russia, attorney Claire Nomar's, Norma's Ranch. Ay, no, Uy, po. Russia, hello po. Alam mo, nung dati wala pang ano, wala pang war. Binala ko pumunta dyan kasi di ba parang yung visa niya, pwede pa, parang walang visa doon sa isang lugar ng Russia. Wow, galing at, at war niya. Ako ko na dati. Oh, oh. Taurus Kariyage. Oo. Oh, oh, May lab daw makipag-ugnayan dahil nasa Palawan daw ang biyanan. Hmm. Ay! niya, ayun yun! Hindi niya mapuntahan dahil taga Palawan daw. At or kailangan na raw nating mag Santon Plus. <laughs> Ay, ako na no, yung uklak ng no, mga kayuri. Taka lang, Canva Girl. Sige, uh, sige. Maylene. Curve, may susunod ba sa atin ngayon? Curve, may Kam May Kirk susunod po, Amach. Claire. Uh, Kadama sa Jordan, MUG Malasakit, Bangers, okay, Marian Nale, uh, SN, okay, Christian, okay, sino ba ba ko? Sorry po, ang sinang sa natin, Car Obs. Poland, uh -oh. si Kam uh, Camcurve. Si Mariana Nale, ano? Tita D Jenny, Rex Marcos, okay, uh, Arn Arn, Okay, so pasensya na po kasi 9 o'clock papagalitan na ako. Oo, oh, oh. 901 so, na attorney Claire. Dadada, da, da. okay, oh, oh. no partner. Maria Ruby Rose, Samson, hello Princess uh, Gnorga, Micaela Pieto, David William Santos, Rafael Mariano, students from PUP Open University. Radyo okay. Hmm. Manjani, pahilanga po. For good okay, eyesight, po, take vision. Okay, pagkaranigan tayo. Okay, pa sa attorney Claire, kaso napapala lang, huwag tulugan ang iyong karapatan.